Hello guys, welcome back po sa ating channel. Ayan. Yan, ipapakita ko po sa inyo kung paano ako mag-steam. Mag-water therapy po, yung magsuob. So dati po, ang ginagawa ko magsusuob pagkagaling ko sa work. Magsusuob ako kaagad. Ang ginagamit kong pangsuob, nagbo-boil lang ako ng mainit na tubig. Tapos ilalagay ko lang sa isang stainless na pot. Asan ba yung stainless na ano ko, yung parang bowl na maliit lang yung butas sa ano. Tapos lalagyan ko ng tubig tsaka mainit na tubig tsaka asin. So ngayon, may nabili akong ganito na pang steam. So ito siya, dual purpose to kasi siya, guys. Yan, papakita ko sa inyo ha. I-down lang natin ito konti. Yan. Sus, dyan may nakita. Ayan guys, oh. Ganito po siya. Ito yung ano niya. Tapos, ayan, nilagyan ko na siya ng tubig sa loob. May tubig na siya sa loob. Dalawang paraan pwedeng gamitin to. So, ito muna ipapakita ko sa inyo. Ito muna siya. Gaganyanin ko muna siya. Yan. Tapos, nandito yung power niya. Kasi may tubig na kasi. Nandito yung power niya sa ano. Yan, sa gilid. Pipindutin mo lang yung power na yan para mag-on siya. Itong bilog na to. Pipindutin mo lang. Ayan. Nag-on na siya. Tapos, yan. Nag-on na siya. Tapos, ito, may adjustan siya dito, guys. Ayan. Ito, kung gaano kalaki ang gusto mong langhapin. Tapos, wait. May kukunin. Ayun, guys. So, ito, meron siyang ganito. Taasan ko mo siya konti ha, para makita nyo lahat. May ganito siya. Ito, ilalagay mo lang siya dito sa top. Papatong mo lang siya dyan. Ayan, nagbo-boil na yung tubig natin. So, ganyan lang siya, guys. Yan. Ayan siya, guys. Ganyan lang siya, guys. Tapos, ilalagay mo na dito yung ano mo para mag-steam ka, ganyan. So, diretso siya sa ano mo, hindi na pumupunta sa mata o kung saan. Ito lang, tapos, 'di ba? Tapos, lagyan mo ng asin yung tubig. Yun, ganyan siya. Tapos, yung other way po niya, ito ha. Aray ko. Ang hirap naman ito. Yung other way po niya, ganito siya. So, tatanggalin ko lang to. So, ang maiiwan, ito lang heater ano. Tapos, ito siya, nilagyan ko na siya ng tubig. Ito, dito ko siya lalagyan ng tubig. Bubuksan mo lang to, tapos dito mo papasok yung tubig niya. Tapos, close mo lang siya uli. Ayan, ito kasi, pag hindi to napindot, hindi lalabas yung tubig. So, pag nakaganon siya, hindi yan tutulo. Pero pag nailagay mo na siya dito sa ano, syempre, lalabas na yung tubig niya. Tapos, ayan, ilagay na natin. Baliktad, teka. Ako, bigat. Yun, ipapatong ko na siya. Ayan, may tubig na. Tapos, on natin siya. Yan. Tapos, meron akong, pag ganitong style ang gagamitin ko, to, para to siya humidifier tong ganito Humidifier siya. Yung itong ganito ang steam. Ito siya ang steamer. Mag-steam ka, ito, ipapasok mo yung ilong mo ganyan. Pag ito, humidifier yan siya. So, pwede ko siyang ipapausok lang. Tapos guys, ito siya, ilalagay ito siya dito sa top. Dito sa taas, pag ganyan. Ganyan lang. So, ipapatong mo lang siya. Ayan. Ayan yung ano natin. Tapos, ipapatong mo lang siyang ganyan. Tapos, ilagay mo to, ito. Tapos ito, nakikita nyo itong white na to. Ito yung Vicks niya. Ito, ginagamit ko. So, para yung buong kwarto ko, nag-aamoy Vicks. Diba? Maganda. Ang ganda kaya. Tapos, ang ganda sa feeling. Baliktad pa. Yan siya.
Yan. O, ganyan siya. Tapos, turn on mo lang. O, ayan. Tapos, uusok na yun siya dyan. Tapos, buong kwarto na, maaamoy mo na yan sa buong kwarto mo. Ganyan. So, ang dali lang guys, no? Yan, makikita mo yung usok niya. O, umusok na, o. Tsaka, ang bilis niya pati. Ayan, nakikita nyo yung usok. Ewan ko kung nakikita nyo yung usok. Ayun, nakikita ko na yung usok, o. Tsaka, ang sarap ng ng amoy. Alam mo yung amoy na may Vicks? May Vicks na nilagay kayo sa ilong nyo yung pag sinipon kayo. Ayan yung Vicks niya. Ayan, Vapo Pads. Ayan. So, ilang pieces ba itong nilagay ko? Ilang pieces ba itong binili ko? Parang 20 lang yata to. 20 pieces lang yata. 20 pack. Ganito po siya, pag Yan. Ganito ang pack niya. Yan. So, nasa ilaloob siya. Yan. Yan. Dami. So, mas madali kasi to guys. Mas madali kasi to kaysa doon sa magpainit pa ako. Tsaka tinatamad. Pagpagod na ako, tinatamad na ako doon. Ito, mabilisan lang kasi. Ayan o na. Ayan o yung usok. Ayan. Ewan ko paano makikita yung usok. Hindi ko alam paano ng usok. Basta yun guys, may usok na o. Yan, ang bango. Ayan. So, ganyan lang siya. O, diba? Tapos, pag gusto mo yung tanggalin mo lang to. Tapos, tanggalin mo din tong isa. Kung gusto mo yung steam, tanggalin mo lang din to. May tubig na yan siya dyan, galing doon. So, kung wala pa siyang tubig dito, lagyan mo na ng tubig. Pero yan, may tubig na. So, hindi ko na siya lalagyan. Tapos, ito, ilagay mo lang siyang nakaganyan. Yan. Tapos, turn on. O, ayan. Tapos, aamuyin mo siya ngayon. Ayan, naka-turn on na siya. Tapos, gaganyanin mo siya ngayon. Ganyan. Ay, ang sarap. Tapos, ito, adjustan to. Nakikita. Yan, adjust yan. Diyan, kung gaano kalaki yung butas na gusto nyo usok or yan, full. Yan. Diba? Sarap. Yan. Dito naman, asin ang nilalagay ko pag ganito. Nilalagyan ko siya ng asin. So, ayun. So, ayun namang mga guys. Thank you for watching. Konting kaalaman lang. Thank you so much for watching mga guys, ha. Ayan. Comment lang kayo sa baba kung may mga question kayo. So, ang brand pala nitong binili ko. Ito. Ay, ito yung box niya. Humidifier and 2-in-1 warm mist humidifier and steam inhaler. Yan. Ang sarap sa feeling guys. Iwan ko bakit ngayon ko lang to nakita. Ngayon ko lang to nalaman. 'Di ba? Maganda siya sa may mga asthma kagaya ko. So, yun. Ayan yung usok ko. Ayan, nakita niyo na yung usok, 'di ba? Ang bilis. Kaysa doon sa magpapainit pa kayo. Tapos ilagay niyo yung buong niyo dito. Tapos lalanghutin mo, sisinghutin mo. Nalanghapin mo yung usok niya. Ang sarap. Mabilis kasi siya umusok guys, kaya nakakasipag konti kaysa dun sa magpakulo pa kayo, tapos ang daming trabaho. So, ayun. Lalagay ko yung link sa description box below guys kung gusto nyong bumili. Hindi po ito sponsor ha, bili ko to ng sarili ko po. Alright, thank you for watching mga guys. Comment lang kayo sa baba kung may mga tanong po kayo at kung saan po ito nakakabili. Ilalagay ko yung link sa baba kung saan ako bumili nito. Sa Amazon ko to binili. Alright, see ya. Thank you. Hanggang sa next video. Bye!